Hello! Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon magkakabit ako ng bagong kompresor. Tsaka itong belt. Itong fan belt na to, kakabit ko sa bako. Yung compressor andun na-mounting ko na kanina. Pero nakalimutan ko mag-video, so ngayon lang ako mag-video. Ito guys, yung kinabit kong bagong compressor sa aircon. Ayan. Lalagay. Meron po lang kasama.